Kunwari kumakain kami guys kasi nga di pwede ang wala kang mask. Dapat kumakain. Oras na galit. Ay, iba naman yun. Masarap yun. Bye! Bye-bye! Hoy, nang-iwan kayo ng buhay. Please subscribe our YouTube channel. Nagla-live ka? Please subscribe my YouTube channel. RC RC Mapalo SG. Ilocano Vlog. Vlog. Kain po tayo. Pagkain na Indian food. Try din namin kumain ng Indian food. Kung anong lasa, masarap din. Luto yun ba, Ate Maricar? Oga? Swara ko birthday. Kadwana ni May niya. Kadwana? Daka mo. Ay, damiting ta? Sumat na ay. At yun na. Hello guys. Say hello. You say hello. Hello. Nakalaan. YouTube yan. Ha? YouTube. Sa YouTube. Yan light na. Bright? Madilim, di ba? Ay, bright mo. Alright. Basta nga, Bibo dito? Kapag ka settings? Bibo? Opo. Ay, Oppo? Oo. Samsung nga kami. Samsung nga. Naka-live. Naka-live yan. YouTube. You say hello, guys. Sa telephone, kita man info ko. Thank you. Oh, mayatan mo, maya. Thank you. Okay. Yawa. Pero no, kaya unag kayo nalawag daytan. No, kaya kayo nagbalay. Nadati kayo ruwat ang isit. Nadati kayo ruwat. Apagbaot na ko ma. Apagbaot ko ma. Apagbaot. Kasan mo?
Kat live met data bagtit. Apa na kuha? Kapag baot ko na. Aga babaot? Huwag ka man. Saan? Okay, masana ka daw ito. Marami pa natin sa sigarilyo. Bantangan na mag-isip ang bayad na. Isang kataong bayad na. Sulat libre ko na. Natin. Siguro, may sa kayo mga block niya. Natin. Ha? Oh, basta ay di ka na konstaro. Pagka niya tayo na rin nagsasabali tayo. Ipag kami. Ay, gipag tayo? Doon. Ipag. Oo, balasang paisuna? Oo. Sino balasang kinyayo? Single mom check. Oo. Asawa mo na. Adik na? Bakuran din mag-asawa. Oo. Pero ikaw na ating mo ah. Pagtika tayo sa kanya. Pagtika tayo sa uray nagsisina tayo ko. Pagtika tayo lang mula sa niya. Yan, harigati sa mga kotiko. Siya plating bati dyan. Sa mga ko nag-school may sa nag-demian mat na routing bike. Yan na. Sa tiamong mo? Sarno kong tawon. 38 ko, 30 ka, 30 na among ko, 30. Ay, 37 na pala. Kaya sa gym, no? 38 na among ko, babae. Ang sikat karap-karap pa ng ito. Pero sabi ko na kumain, wala sa bakay suna. Sige, among mo, madi mamuho pa na. Ang sikat karap-karap pa na. Oh. Nabutan na, among mo sa. Isang sa? Paanot ka? Galang ka na. Ilaga kita na. Galinawat na among ko, among buhay, among ko namin. Business na among ko, siguro. Anong gawit? Pinastawat mo sa sigarilyo among ko, guys. Serkas ka dati. Parang hindi, dinagat mo kung paano yun. Matapit na pala yun? Sibak na ka lang naman. Matamo.
Galanin ka ka. Kukulat kasi ka. Alam mo kasi, sa kapis mo. Hindi ko mo guys.